Mga paps, maglilinis tayo ng magneto puller kasi puro kalawang na eh. Una, tatanggalin natin itong fan cover. 3 tornilyo na ito. Tapos kukang gaya may isa. Abang putangin na ba't dadalawa to ko? Kulang pala na isa, no? Puro kalawang na talaga. Pag itatama, di kalawang na. Pakita mo yung kalawang. Pero mamaya makikita pa natin yan sa loob. Pangalawa, itong fan. Tanggalin natin. Ito, kailangan tukuran mo na lang para hindi umikot. Meron namang mga ngipin-ngipin doon. Kalawang yung magneto natin, pero ito nalihan na to noon, pero mas maganda kasi matanggal to para mali hanggang dun sa loob. Dito lang kasi sa labas. Tapos kailangan natin tanggalin yung nut dito. 17 ang size na. Kailangan din natin ng Y-tools para hindi umikot. Dalawang butas din. Ito. Ito kailangan mo gamitan ng extension kasi pag ito lang tatama. Tapos kailangan natin punasan. Itong magneto puller natin mga paps, 27mm. Pang ano talaga to sa Mio ay. Hindi ko lang alam kung pwede to sa ibang Mio. Ayan paps, papasok natin to dun. Kasi pag iikot natin to, hihilain niya. Ito yung tutulak doon. Parang tas ito yung hila. Para mahugot natin yung magneto. So ito mga paps, size 17 din. Ayan mga paps, kitang kita naman, sobrang dumi talaga yung kalawang. Dito minsan nanggagaling yung ingay na lumalagatik dito sa may fan natin.
Siyempre, di ba nakakairita naman pag may ibang tunog sa motor mo. Tapos, kailangan natin lihain to. Ilihain natin to dito. Yung buong palibot mo. Tapos lilinisan rin natin yan mamaya. Ay mga paps, dumi sa loob. Bukod dun, puro kalawang pa. Tapos mga... A few minutes later. Ito paps, tatanggalin natin yung ano, yung dumi muna sa loob. Saka natin lilihain. Yan mga paps, malinis na yung loob niya kasi ngayon kailangan na natin lihain. Dito ba ba? Ito. A few moments later. Ayan mga paps, nagliliha pa rin siya. Gagabin na tayo. Medyo malapit na tayo sa katotohanan. Medyo malapit na. Ito na lang. Siya ka dito. Pero yung iba dyan, okay na yan. Pero lilihain pa rin natin yan ng pino. Yun na mga paps, malinis na yung ating Magneto. Pero yung kamay madumi, no? Ayan mga paps. Ito, mahirap kasi tanggalin dito itong mga to eh. Pero nice naman yung mga hindi lang gaano. Pero mahalaga mga paps dito. Hindi makinis na ulit. Para hindi ulit bumalik yung kalawang. Pero hindi naman 100% na hindi na babalik eh. Kasi depende rin sa material eh. Kasi 'di ba meron yung mga MIUI na hindi kinakalawang talaga yung Magneto nila kahit ilang taon na. Pero ito mga paps, para lang medyo tumagal na hindi magkakalawang. Pwede natin ng lagyan ng WD-40. Pupunasan natin ito mamaya mga paps. So quick update mga paps, yan, naabutan tayo ng ulan. Doon yung motor natin, si Berlin. At andyan ang ating Magneto. Kakabit na ni Master Tom. What's up? So sisimulan na niya kanyang mga magic. Ito na mga paps.
na. Ito na yung magneto natin. Tanggal na yung kalawang. Babalik na natin. Ito, may parang ngipin-ngipin. Dapat sasakto siya dito. May papasok ito. Marumi yung pan natin eh. So, yan, linisan muna natin bago natin. Babalik na natin yung fan ko. Testing 1, 2, 3. Ayan, wala na yung lumalagipit. Hold up.